Hello and good day to everyone. I'm Gary Queiroz and welcome to my vlog, Gar TV. And today's video guys is tatalakayin natin ano ba yung mga dahilan bakit nasisira yung ref o refrigerator. Masisira lang yung ref kung sakali na hindi ka marunong gumamit ng ref. Or minsan guys, nasisira yung ref kung yung lagayan mo na mga pagkain sobrang rami sa kailangan niya na specified na cooling load. So kailangan guys, akma sa loading na pinapasok mo guys, yung cooling load niya, kung sabihin natin 7 kg, dapat ang ipapasok mo guys is nasa 5 kg. Bakit? Kapag nasobrahan siya, ang mangyayari guys is masisira yung compressor. Yun, totoo yun na sinasabi ko, masisira yung compressor. Kasi nga, nag-overload siya guys hindi makapahinga yung compressor. So, at bottom line guys, yung compressor naghihingal. So, hindi siya makapahinga. So, kailangan guys, yung compressor natin sa refrigerator, kailangan makapahinga siya. Kasi pag hindi guys, masisira na yung compressor. At bukod doon guys, kung kukuha kayo ng yelo sa loob ng refrigerator, huwag nyo gamitin ng kutsilyo or pangpokpok na katulad ng ice pick. So, ang mangyari guys, kung matamaan yung copper line niya, yung daanan ng lamig or evaporator, sisingaw yan guys. So, kailangan ingat-ingat tayo sa paggamit ng ref. Kasi yung ref, maganda naman yung ref. Depende naman sa gumagamit ng ref. At kapag run out guys, kailangan yung ref nyo ay i-off nyo para hindi masisira yung ref. Yun ang pinaka-importante na kailangan natin guys kapag may ref tayo. At bukod doon, kailangan na linisan yung ref. Kasi kapag double door, kapag hindi mo nilinisan yung ref, kadalasan guys, hindi na siya nag-iilo yung nasa baba. Yun ang isang dahilan guys bakit hindi nag-iilo yung ref natin sa baba. So kailangan guys na balance lang guys. Kung nag-iilo siya sa taas, dapat yung yelo niya is papasok yung lamig sa lalim or sa baba niya. So kapag marumi siya guys, before pa siya mag-yelo guys, isi-yelo muna yung nasa marumi niya na side. Kasi kailangan siya linisan guys Pag hindi mo naman nilinisan, ang mangyayari naman guys is hindi siya lalamig. At bukod doon guys, yung amoy ng ref nyo mabaho. Yun, nakakasira yun guys. Nakakasira sa katawan ng tao. Kapag masingaw mo yung baho niya, hirap. Ganon. So, at bukod doon guys, i-check natin yung wiring natin guys sa ref natin. Baka kinagat ng aso, pusa, or daga. Depende. Kung ingat-ngat, depende naman guys. So, kailangan i-check natin guys para in case man guys na hindi gumana, at least alam natin. Yun ang kadalasan na nasisira sa ref. At isa pa doon guys, may additional pa ako. Yung ref na fluctuate ang kuryente, ang mangyayari guys, masisira yung kapasitor. Yung kapasitor naman guys, importante yun guys para gumana yung compressor. Kapag wala yung kapasitor, hindi gagana yung compressor. Yun ang pinaka-importante guys na dapat mong malaman kung may ref ka. So dapat take note mo yung mga sinasabi ko kasi yun ang pinakamahalaga sa lahat. Kapag may ref ka, kailangan marunong kang gumamit. Hindi agad masisira yung ref mo. Kasi yung ref at mga freezer, halos kasing katulad lang naman, aircon kasing katulad lang naman din guys. Kasi ang ref naman guys is madalas na ginagamit dito sa Pilipinas kapag hawa ng yelo, pag storage na mga pagkain. Ayan, importante yun guys na alam nyo mo yung mga dahilan bakit nasisira yung ref. So sa mga magtatanong,
sa akin, comment lang kayo sa comment box. At huwag kalimutan na mag-subscribe and click notification bell. At huwag kalimutan na mag-like and share to everyone para sa lahat ng video ko ay ma-update ko yung palagi guys. And huwag kalimutan guys na mag-click ng notification bell para ma-update kayo palagi. At yun lang guys, at maraming salamat sa inyong lahat. And see you next day to my new upload video. Bye-bye!